ko. Locker? Okay. Ito po sa Kali, pulsa? Wala mo. Ha? Wala. Wala na? Store yun. Wala. Good. Good. Aha. Ito mo ibas man niya 500 piso din. Smart pin. Nakita ko na What? Cut to do. Ma'am, kanin mo yung kaduang violation. Nakuha niya. Pagkupok yung ginagaling lugar ha. RA 915. Sa nilito na. Ikaw, nagabag yung katungod sa pagpakain yung mga karang istorya niya. Kasi hindi mo dito pagpapuro pa ito kumuha. Nagapang ikatungod sa pagkuha sa mga galing abogado. Kung wala kay kabayad, ang atong gobyerno muhatag mo sa kanimo mawagay po ng power. Dapat gumat. Ako kaya mga ikatungod sa pagkuha na sa pamedikal ha. Hindi mo ang gusto ko nga doktor ha. Kung wala kay kabayad, ang atong gobyerno muhatag mo sa kanimo. Sabot ka sa imong mga katungod. Ha? Saan yung lugar diri, Otsel? Proper Otso, Barangay Katawan. Proper Otso, Barangay Katawan. Purok Proper Otso, Barangay Katawan, Dakbayan sa Naga. So mo ni mga ebidensya na confiscate gikan sa subject sa bypass operation diri sa Barangay Katawan, Dakbayan sa Naga. Asa ginigikan ma'am? Tuloy sinod. Ha? Sa Sudad? Syudad sa asa man syudad? Asa man sa Sugbo, Madawi, Talisay. Mambaling? Tuga? Mambaling? Sa Mambaling ko. gikan ko sa Mambaling, Cebu City ang shabu niya. Imong gikompra dito, sir? Nya imong gibabaligya diri? Map, may pakuta na map. Imo ni kinompra sir dito, nya imong gibabaligya diri? Ha? Kinompra din niya shabu sa Mambaling. Nya iya pon patubuan baligya diri sa kuan sa Naga City. Unsa may trabaho ni maron sir? Standby ka. Minyo litaw. Litaw. Dugay na kani bago pa. Pila pa kabuwan? Sa pakapin eh. So 1 month pakapin.